Ika-27 ng Marso, Miyerkules, sa ikatlong linggo ng Kwaresma. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag niyong akalain na naparito ako para pawalang bisa ang batas at mga propeta. Naparito ako hindi para magpawalang bisa kundi upang magbigay kaganapan. At talagang sinasabi ko sa inyo, habang hindi nababago ang langit at lupa, hindi mababago ni isang kudlit o kuwit ng batas. Lahat ay matutupad. Kung may lumabag sa pinakamaliit na ipinag-uutos ng batas at magturo ng ganoon sa mga tao, ituturing din siyang pinakamaliit sa kaharian ng langit. Ngunit kung may magsasagawa at magturo ng mga ito sa mga tao, magiging dakila siya sa kaharian ng langit." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagsasadiwa, naparito ako hindi para magpawalang bisa kundi upang magbigay kaganapan. Mukha yatang nag-iba ang ihip ng hangin sa bahaging ito ng Ebanghelyo. Sa mas maraming bahagi ng mga Ebanghelyo, makikita nating madalas na napapasubo si Jesus sa intriga at kontrobersiya dahil sa inakala ng mga kalaban niyang paglabago, pagbaliwala niya sa mga batas, lalo na sa araw ng pahinga. Dahil ang totoo, ang batas na sinasabi ni Jesus na hindi niya pagwawalang bisa at sa halip ay bibigyan ng kaganapan ay ang batas ng pag-ibig na siya naman talagang punot dulo ng lahat ng mga batas at mga propeta. Pag-ibig na nagpapalago, nagmamalasakit at nagliligtas sa tao ang batayan at pundasyon ng lahat ng batas ng Diyos. Kaya ganun na lang ang mahigpit na paalala at pagtitiyak ni Jesus na hindi mababago ni isang kudlit o kuwit ng batas. Ibig sabihin, lahat ng adikain at gawain ng pag-ibig sa pagitan ng Diyos at tao at sa pagitan ng tao at sa kanyang kapwa-tao ay dapat matupad. Pagsasagawa, "Dinggin mo ang mga tuntunin at mga batas na itinuturo ko sa iyo upang maisabuhay mo ang mga ito at mabubuhay ka at makapapasok at maaangkin ang lupang ibinigay sa iyo ni Yahweh Diyos."